Mamulot po ako guys ng pili. Daming nalaglag ditong pili sa aming pilihan. Syempre walang tao dito sa bundok. Kaya walang namumulot. Minsan, ayan minsan pinapa-harvest siya. Pag may time minsan yung kapatid kong bunso, minsan yung nagbabayad ng mag-harvest. Ayun. Yan. Sobrang tataas na nila. Eto, nung bata pa ako, inaakyat ko to. Guys, ayan po guys, Ito yung punong inaakyat ko noon. Maliit pa lang siya ngayon. Ngayon, sobrang laki niya na Ayan. Pati yung bato na yan, maliit lang yan noon. Ayan. Ayan nga, may nalaglag, Yan, pili. Ayan, mamumulot ako dito at sayang. Habang sumama ako sa papa ko. Ayan, meron din, Dami. Ipunin ko siya rito. Yun, dami, Ayun, sa ilalim, ang dami. Ayan yung mga inano na mga, may nalaglag na, ng nyug. Ayan, yung mga dito, daga. Yan. Iniipon nila dyan, pinapasok dyan sa may ng bato. Dyan nila yan iniipon, tapos kinakain nila yung mga piling na laglag. Yung iba kinukuha nila sa taas. Kasi nga, dito malaya sila na kumain ng kung ano-ano kasi syempre walang mga tao dito sa bundok. Ayan. Mamulot-pulot ako. At iipunin ko lang yung napulot ko. Dadaling ko sa bahay. Yan. Yan. Dami na namang rare plant dito, Kita nyo? Sobrang yaman dito sa lupa ng papa ko sa rare plant. Dahil ang mamahal nito sa city. Dito lang to. Ayan, ginagabas lang to. Kasi para sa mga dito sa kabundukan, damo lang to sa kanila. Sa syudad, air plant siya, indoor plant, ganyan. Halaman talaga. Yan. Dito sa lupa ng papa ko, ang daming anahaw. Ayan po, Yan mga inaatip. Sobrang praise kong iatip sila. At ayun naman yung bulala. Maraming puno. Ayun. Meron din dong banda dun. Balimbing. Ayun, Ayan, yan. Balimbing yan. Inaakyat namin ng puno. Kaso ngayon wala siyang bunga. Ito po guys, Ayan. Ayan, mga nalaglag. Ayan, meron din. Ayan. Ayun. Ayun, Yung mga shell nila, mga mga sira na, kaya yung yung shell na nakikita na, ayan na siya, Lalagay ko siya dito sa aking mahiwagang plastic. Yan. Hanap pa ako dito. Ayun. Daming mga laglag. Ayun. Ayan, Dito. Ayan, meron, Ayan yung shell niya. Tinatanggal ko na kasi malambot na Yehey! Halos makalahati na ang plastiko.
Yan ang nakuha ko. Tuwang-tuwa nito yung ano ko, yung dalawang anak ko kasi ito yung pasalubong ko sa kanila. Dahil, ayan, namulot lang ako, hindi ka naaakyat. Yan. Sobrang mahal nito dahil ito yung ginagawang pili nut candy. Ang ano nito, bulaw, ang tawag dito yung bulaw, isang takal, nasa 1,000 pesos. Isang bulaw nito. Sobrang mahal nitong pili ngayon dito sa amin. Kasi kapag hindi anihan, sobrang mahal niya. Kapag anihan naman, bumababa naman siya ng mga hanggang sa 500 yung kada isang takal. Sa ngayon, 1,000 kada isang takal to. Isang takal nung ano na, yung laman, hindi kasama yung shell niya. Ayan, pupulot pa ako dito sa isang puno. Yan oh. Para madagdagan to. Kalahati na siya oh. Dami na, mga ano na to, 100 na.